Simula nung ibenta ko ang computer ko, naging problema ko na kung paano ma-access ang mga pictures at videos ko sa portable hard drive at kung paano ko sa-save mga pictures at videos ko sa phone or iPad to free up space. RAVPOWER. Ito ang sagot sa problema ko. Nabili ko to sa online shop dito sa Taiwan. Unbox natin. Sa loob, mayroong installation guide, manual, micro USB cable, at yung mismong unit ng RAVPOWER. Sa harap ng unit, nakasulat RAVPOWER at mga icon or indicators. Sa likod, serial number at ibang impormasyon. Sa left side, 4G 5G button, SD card slot, at SD to USB backup button. Sa right side naman, nag-iisang power button lang. Sa upper part, USB port, USB-C port, reset hole, at Ethernet port. Sa ilalim, wala. Turning on. Kailangan long press at least 5 seconds to turn on the power at Wi-Fi. Charging. Gamitin ang USB-C cable. Charge till your power light niya ay tumigil sa pagbiblink. Ibig sabihin, fully charged na siya. Ang unang gamit ng RAVPOWER ay nagsisilbing battery bank. Ito ay may 6,700 mAh. So pwede nitong i-charge ang iPhone or iPad or any cellphone. File viewing. Kailangan nyo muna download app RAV Filehub. Available ito sa Google Play at App Store. Pagkatapos, turn on nyo RAVPOWER. Select RAV Filehub Wi-Fi name. Tapos enter password. 8 digits of number ones. Kapag okay na at nakakonect na kayo sa Wi-Fi, pwede nyo na open yung app. Kailangan nyo allow yung app to access your phone photos by pressing OK. From there, you can now view your photos and videos on your phone or iPad. May option din kayo na pwede nyo ring i-delete yung photos at videos or save it to external drive. Subukan naman natin ngayon i-connect ang external hard drive through USB port, tapos transfer photos from iPhone na connected sa RAVPOWER Wi-Fi and vice versa. So dito makikita nyo kung ilan capacity ng hard disk nyo at ilan pa ang available. Ito ang laman ng hard disk ko, mostly photos, old photos at mga videos. Ngayon, pili tayo ng dalawang photos. Tapos transfer natin from this hard disk to iPhone. Select nyo lang yung recent folders na kung saan nyo isi-save yung photos na napili nyo. At boom! Transfer complete. Okay. From iPhone, select tayo ng 2 photos. Copy it to hard disk. Dito may option kayo na gumawa ng new folder. So, gawa tayo ng folder at pangalanan natin. Lario SE2. Transfer it and boom! Transfer complete. At ang pinaka-cool na features nito ay yung Ethernet port na kung saan while you're traveling and in your hotel room ay may internet cable. Pwede nyo i-share connectivity wirelessly through Wi-Fi connection. Galing, di ba? Pero yun ang hindi ko pa natatry. But all in all, I rate this RAVPOWER a 10. Thanks for watching.